Basta picture yan, ha? Luis, matas kumbana. Manis, isukatan wala pa. Hello mga mari, mga pari. Maayong udto, maayong buntag ninyong tanan. Ako na po ni si Impy Girl. Tupad na ko si Vic di sukatan. Nakit king mata, kanayayay. So mga mari, mga pari, ang atong buhatong karong adlaw, ipo nato ang... Panghalin. Palikos kami. Kasi yung cellphone. Ako palikos kami. Sige. So mga mari, mga pare, kumusta na kayong lahat dyan? 10 minutes start ko. Sige. So ako ipakita na sa ninyo ang among alaga nga si Morphy o si Marga. Yan, among mga stress reliever dito sa among balay. Nauni sila. Ay! Ah! Kalapin. Oy. Agin, Morphy. Agin. Mga mari, mga pari. Yan, si Impy Girl. Kumusta na kayo lahat dyan sa mga OFW, kaway-kaway dyan. Happy Monday again. So, ang alaga si Morphy. Si Morphy, murag tiger, ang now. Yan. Nandito muna kami sa bahay, mga mari, mga pari. Nag-relax kasi uploaded later new videos with Vic Sukatan. Yun, si alaga ko si Marga. Yan, ang pretty-pretty na mong papi. Yan. Siya si Marga. Uy, kabo niya. Ano. Unsa man? Asa, where are you going? You go down? You go down? Where will you go? What you matter? Huh? What you matter lang go? What you do? Huh? You go down? Huh? You do want to stay in the bed? In the bed? Oh, you cup this. The one also. Her name is Marga. Marga with Morphy. Morphy! Wow! Yan. Itong mga alaga ko, mga mari, mga pari, alaga namin ni Vic Sukatan, sila po ang nakapagtanggal sa aming pagod kasi sila ang aming alaga. Tanggal sa ingro namin. Sila ang, minsan kung walang sila magtanggal ng ingro namin. Yan. Yung asawa ko dito yun. Lagi kami nandito sa bahay pag may gagawin. So, kasama namin yung dalawang aso namin. Yung pinakamamahal namin mga aso. Yan, ito, mawala yung pagod mo ba? Yan, mga mari, mga pari, no? So, karon kuan man dairo, no? Heroes Day. So, wala pa Heroes Day. So, alam mo na. So, dyan muna kayo mga mari, ha. Panoorin yung mga bagong video namin kasi mag-upload mamaya si Vic Sukatan sa aming bagong video. So, para masaya pa talaga si Vic Sukatan at saka si Impy Girl, sana huwag niyong kalimutan mag-like at mag-share. Yan, sa hindi pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, so sana mag-subscribe na kayo na Impy Girl at Vic Sukatan. Have a nice day mga mari, mga pari. Shoutout sa mga OFW, lagi po kayo mag-iingat sa ibang bansa. Bye-bye mga mari, mga pari. I love you all. God bless. God bless. Bye! DTX 500 and Mighty Sea brought to buy.